Good morning, Oras Eastern Samar. At nandito tayo ngayon sa Pantalan. Ayan, nandito na naman yung nako, konti na lang yung kakanin. Wala nang 18 ng kakanin dito. Ayan, puto kutsinta, bibingka, tsaka ayun, may hopya doon sa kabila. Din bibingka at tsaka waffle ni Pagay. Ito na po yung itsura ng Pantalan. Ito yung sabi ni Mano na lalagyan daw niya ng mga bleachers at saka TV para yung mga kababayan natin sa Panalogon ay relax na habang naghihintay ng sasakyan nila papuntang upstream barangay. At saka dito may nakita akong bubot man iton. At ayan, nandito na tayo sa Filahan Footbridge. Ayan akala mo, sabi ng iba, sabi ng mga bata, San Juanico daw. Maliwanag to dito paggabi. Ayan, ayan yung mga ilaw niyan. Tapos na, pero yung ibang dito hindi pa nalinis. Pero ang ganda tingnan nyo. At ayun, nandito na tayo sa palengke ng Oras. Ay, may yellow pain. Grabe, ang daming tao, no? Ayan, ang daming mga isdang mabibili dito sa palengke ng Oras. Ayan. Iyan oho. Mura lang, mura. 150 kilo. Sariwang-sariwa yung squid na nandito. Noos. At dito naman tayo ngayon sa mga karne. Medyo konti lang yung karne, yung isdang marami dito. Ito po yung bangos girl natin. Ayan yung iPhone 14 Pro Max niya. Diba? Parang ibang-iba na talagang itsura dito sa palengke ng Oras. Ang daming tao, grabe. Ayan. Pasyal muna tayo doon sa dulo. Grabe. At saka alam nyo ba, yung palengke rito, yung ibang mga stalls dito hindi na nagsasarado. Bali bukas yan sila 24 oras. Walang tulugan. Kung gusto mong mamalingki ng hating gabi, pwede. Gusto mong bumili ng kung ano-anong pangsahog na iluluto mo, kahit hating gabi makakabili ka dito sa bayan ng Oras, dito sa palengke. At saka yung mga truck dito, ang dami ng mga yung mga wholesaler o yung mga nagdi-deliver galing sa Mindanao, galing sa kung saan pa mga dako ng Pilipinas na mga supplier ng gulay, prutas at saka kung ano-ano pa. Diretso lang muna tayo dito. Ayan, may kuboy At dito may medyo busy na. At ayun ka pala yung sabi pa nga nila dito sa Oras, maraming dito. Mayroong, ayan yung attraction dito, yung sa Basod, ayan yung harapihapan. At saka yung pang decor nila ng piyesta nandito malapit ng ikabit yan.
Sabi nila, bakit ang tagal walang dekorasyon daw ng piyesta? Kasi alam nyo ba, yung pang dekorasyon namin, hindi plastic. Yan mga native na materialis. Kaya kung masyado namang maagang ilalagay, baka pagdating ng piyesta, bulok na, di ba? Ayan si Sano, ginagawa, may mga retouch siya sa Banagan. Later B na naman. Basta maraming B dito. Ayan yung Basod, andun yung Banagan, yung BB, at saka mayroon kaming butik dito sa Oras. Ayan. Ayan yung giant lobster dito sa Oras. Balik muna tayo dito sa dito sa gilid ng dagat, dito sa Basod. Nakitang-kita ang harapihapan. Ayan. At saka pagkakape muna tayo dito ngayon. Ayan ang harapihapan. At maraming salamat nga pala sa mga kasama natin na nag-share ng video, nagko-comment, at saka doon sa mga nagsisend ng stars. Maraming salamat sa inyong lahat at magandang morning mula sa Oras Eastern Samar.